sa'yo, sa inyo diyang lahat. Hi host, ayan. Ma'am Jubeta, maraming salamat po. Thank you so much sa mga thumbs up, guys. Ako'y tambay day. Si Mama Julia ba to? Mama Jo, ikaw ba yan? Tamsamatic na host, ayan sir. Life is life eh. Ay, si Mama Jo pala to. Kapagod Mama Jo, oy. Mariose, patawarin. Yes, I'm... Ayan, si Mami Jubeta. Maraming salamat. Nandyan siya. Maraming salamat sa inyo dyan. Hindi sila ako magpakita, no? Haggard. Ilis ako bukas, anak. 8 to 10. Sige po. Alas 8. Nakaligo na ako niyan. Ang patamsak ako sa'yo doon. Salamat sa iyo, Mami Jubeta Rosel. Mama Jo, maraming salamat. Sir Mark EC, 23, maraming salamat din po. Namamaos na naman ako, Mama Jo. Ayan, Mami Jubeta, namamaos ako. Naliligo kasi ako ng umaga kasi paghapon pagod na. Ayan, maraming salamat po sa inyo. Tamsak lang po, sapat na. Chinese New Year na, guys. Kukuha pa ako ng tubig. Tinatamad na sana ako, Mami Jubeta, mag-LS. Haggard ba? Haggard na haggard. Wala na kabahimos. Ayan, BJ still in bed, umaga naman. Wait, host, may patamsak ako. Ayan, may premiere ka, ma'am. Ano, Mama Jo? Ayan, maraming salamat po sa 6 million dyan. Thank you, guys. Update dan po pag may time. Sisi Koy, Sleeper Donut Vlog, salamat. Tamsak lang, sapat na. Hindi na sana ako magpakita kasi naawa na ako sa mukha ko. Wala na ako gay kasuklay. Ayan, dito pa ako nagsusuklay sa harapan niya. Sorry na. Ano to, Mama Jo? Ayan, nakatamsak na. May ano siya? Kahit tusok, sapat na. Kanino yun, Mama Jo? Ayan. Nakatago yung kanyang kwan. Bago ba yan? Dapat pala magbakas para mabalikan.
Premiere. Ang bilis mo naman makapunta sa LS. Uro-urada, nandyan ka na. Ilayo-layo ko nga yung camera kasi nakatutok sa mukha ko. Ayan. Bilis ng oras. Antok si ako, antok. Tumatanda na si Lola Jem. Ayan, may 6 million tayo dyan guys. Maraming salamat po sa tamsak. Ayan, nagbaba ng bahay si Sisikoy. Ayan, tinusok na kita. Balikan mo naman ako Sisikoy ah. Slipper na. Tusok na kita. Tusok na, tusok na. Namumutla na ako. Wala nang kapula-pula. Hindi sana ako magpakita guys kasi haggard talaga. Bakit Mama Julia, iba na naman yung ano mo, whitey mo Mama Jo. Alam ko naman ikaw yung pinasahan ko eh. May bago ka na naman alagad or channel mo talaga yan? Try mo kaya Mama Julia na i-type yung GM para mababa yung bahay mo. Patingin nga, pabisita ng bahay mo dyan. Ilan na ba yung ano mo dyan? Banana mo. I-type mo yung GM, Mama Julia. Para makita ko yung ano mo, matamsakan ko. Ayan, gamit ko yung alagad ko dito. Thank you, host. Ayan, Sisi Marian. Yan ang aking anak. Moni. Busy na tayo no kasi ano na nila, Chinese New Year niya. Hindi na tayo magkauga-uga. Ikaw ba yan? Si Marian? Yung sa'yo ba yan ano? Mama Julia mo? Anoan mo? Mag-type ka ng GM. Wait. Type mo GM. Ayan na, binaba mo na. Pinahirapan mo pa yung sarili mo eh. 27 pa lang pala to. Ayan. Dikit na ako sa iyo. Dikit na ako sa anak mo. Anak mo ba to? Magkita mo naman yun doon na nagdikit ako sa iyo. TY Day. Si Mama Jo pala to. Si Mama Julia eh. Naguluhan tuloy ako.
Hindi ako mamadyo nag bakas. Sa anak ko yung dinikit ko sa'yo. Sige, magsabi ako dito, tusok. Sarap naman kainan nila. Pero yung dami mong alagad. Sisi Marian, paano ko ba kita mabibigyan ng utang ko 25, hindi ako makatulog. May utang ako sa yung 25 pesos. Paano kasi ipapalipad ko nung nakaraan? Wala kang $100, hindi ko mapalipad. Kinain na tuloy yung 25 ni Gcash. Ayun eh. Mga nakarenew na doon sa pinagmemberan ko. Okay lang, no worries eh. No worries ka dyan, 25, pang-load pa yun. Ay, yung mga member ko, hindi ko pa na tawag dyan, na play. Mahina yung namin kanina. Kahapon din mahina. Kagabi wala, patay na. 10:30 pa lang, wala na kami wifi. Kaya bilis-bilisan ko lang to guys. Baka mawalan ako ng wifi. Mga alas 10, na ako. Magpapaalam na naman, bilis lang. Magpula yung revenue ko nito. Kaya nga i-text mo sa akin yung number ng anak mo. Ikaw kasi, may utang tuloy ako. 25. Text mo na lang sisi ko yung number sa inbox ko para paludan ko sa kapatid ko. Nandun naman yung siya naman yung may-ari ng Gcash. Gcash load ba yun? Yung iba naloadan na, ikaw hindi pa. Goy. Baka mo ko niyan pabarangay. Busy lang anak, sleep pa. Adala, Mami Jubeta, okay lang po. Sana naman makadalaw ako sa iyo bukas. 8 to 10. Pag hindi ako dalawin ng amnesia daang. Alas 8 may pasok na ako. So, makabidji man lang ako sa iyo, Mami Jubeta. Diyan anak ko dati. Saan Mama Julia dito sa Malaysia? Dito sa Malaysia. Yung pera dito ringgit. Sana makadami ng ampaw. Iniipon ko muna yung ampaw ko. Sa KL. Medyo malayo pa kami sa KL. 25 minutes pa. Hindi nga kami makapunta doon eh. Hindi pwede magbiyahe ng 10 kilometers. May COVID. Hindi umalis si COVID. Lockdown. Hindi nga makauwi eh. Sarap sanang umuwi.
Kaso walang choice, magtiis muna tayo. Busy na ang lahat dahil sa pag-prepare ng Chinese New Year. Nakauwi siya, unang lockdown last June. Buti yun, nakauwi na. Pero nakabalik pa dito, Mama Jo. Mahirap bumalik pag nakauwi na. Ako din nga ngayong na to. Sana makauwi na ng Pasko. For good na siya, di na siya nag-work, nag-vlog na lang. Wow, vlogger na lang. Pwede yun, Mama Jo, basta malaki na yung sinasahod. Ayaw na nga ako babalikin ng mga anak ko. Sabi ko, sayang naman, sabi ko. Kahit pa panakaw-nakaw ng sandali yung pag-ano ko dito. Pag-LS. Pag uwi ko na lang ng Pinas, babawi ako ng magagandang view doon. Ikutin ang Pinas, Pag malaki na yung sahod, Mama Julia, bakit hindi? Malaki na yung sahod. Paano-ano na lang, para LS na lang. Ayan, Mama Julia, dikitan mo yung binababa ni Nightboot. Tapos magbakas ka sa dulo ng GM. Ayun o, mga binababa ni Nightboot. Idikitan mo yan sila. Mga member ko yan lahat Happy Lifestyle. Ayan si Ninong. Ninong, pasensya na. Sa hindi ko pagsuporta sa team walang atrasan. Ninong, maraming salamat. Kala ko kasi wala kaming connection ngayong gabi. Pero okay na. Bukas na lang po, Ninong. Pasensya na, nag-PM na ako dun Nag-update lang ako, namumula na yung revenue ko, Ninong. Tapos wala pa yung pin ko. Nauna pa si Bessie Alfredo. Naunang nag-email si Lolo, pero nauna pa siya nagka-pin. Ayaw ko na sanang mag-white Ayun, Ninong, paano yun? Wala pa akong pin. Mawawala yung ads ko neto. Si Marian, nakuha mo na yung pin mo? Salamat sa tamsak. Harang host, ayan. Maraming salamat sa paharang ni Cecilyn. Maraming salamat sa paharang-harang. Hindi nyo naman ako guys marinig. Hindi na sana ako magpakita Umatake yung namin kanina, walang signal.
Naka-member pa ba ako sa iyo, Cecilyn? Ako, wala pa akong Gcash. Yung Gcash ng kapatid ko, nilamon ng ano, yung mga minimberan ko, kinain na. Mag-aabono tuloy ako. Nakarenew na ako sa iba. Sabi ng kapatid ko, ano ba yan si ate, bakit mo ginamit sa maraming ano yung Gcash ko? Hindi na daw niya magamit sa ano ang pera niya. Wala pa kasi yung ATM niya. Lagot si ate. Ayan, Happy Lifestyle, nandiyan siya. Si Mars Vlog, Maris Vlog. Iiyak na ako niyan kasi nandyan na kayong lahat. Lagot na. Oo sis, mag-aabono ako. 1,500 na. Cecilyn. Kasi naka-renew na ako sa ano, sa iba. Lagot ako ng kapatid ko. Ayun. Ginamit ko kasi yung Gcash niya, hiniram ko lang. Yun pala, pag may laman yung Gcash niya, siyempre, automatic na yun magkakainin ng ano, minimberan ko. Hindi lang kasi sa timulang atrasan eh. Kaya lagot ako nito. Sisi Maris, maraming salamat. Host, kapag may premiere ka po, mag-chat ka na lang. Kaya nga Ninong, sorry naman. Kanina mahina talaga yung ano namin. Nagsabi na ako dun kanina. Dapat pala ikaw yung sinabihan ko, Ninong. Sorry naman. Pero bukas, Ninong, mayroon ako, 9:30. Pero kung wala nang bakante bukas, di okay lang. Ayan, timulang atrasan. Maraming salamat po. Pasensya na talaga kayo guys. Na busy talaga ako kanina. No? Tapos, nakita ko pa yung revenue ko. Agoy, mapula. Yan sa analytic pala yan. Ayan, Larny na bong sisikoy. Maraming salamat. Tago mo muna ako sa timulang atrasan. Ninong, magtatago na talaga ako sa YT. Hindi pa ako makaka-renew. Ayan, magtatago na ako sa timulang atrasan. Paano yun, Ninong? Hindi na sana ako mag-YT, napagod na ako. Ayan, present host. Ayan, sa mga timulang atrasan, guys. Si Sila Arnina Bong. Ayan, si Ninong Happy Lifestyle, Mars Vlog. Maraming salamat sa inyong lahat. Si Sila Arnina Bong. Ayan, thank you, thank you. Pagpasensyahan nyo naman ako ngayong linggo na to, no? Sa next week pa ako makaka-full support. Wala Ninong ano, walang ano nga tawag dyan. Hihilang yung pahinga. Pumasok ako ng 8 o'clock, natapos ako ng 8 o'clock, oh, di ba? Hihintayin ko pa yung matanda pagtaas. Matapos din ako, mag 9 na. Kahit pag pampers, di na lang. Hala, andyan pala si Happy Lifestyle. Sabi ni Cecilyn, lagot ka. Kain muna ako guys, video lang yun. Gugutom nga ako eh. Yung tagaluto na gutom.
Baka naman malubat ako eh. Buti na lang makasilip-silip ako kanina. Kain-kain muna tayo dyan guys. Ayan. Nagugutom din talaga ako. Wait lang. Ayan, sinong gustong kumain? Gayo, guys, sa inyo na huwag ka mong kumain lani na bu. Anong oras na ba yan? Walang nag-premiere ninong. Bahala kayo dyan, kakain ako, nagugutom. Maingay. Buti na lang andyan si Ninong. Huwag na kayong kumain. Mataba na kayo eh. Ayan, tamsak ko. Salamat si Lorlin. Maraming salamat sa patamsak. Ayan o, bibigyan kita nito. Mute na kita, host. Hay na ako lalamunin ng mga kami. Nawagi yung mga ano na napunta dito yung timulang atrasan. Hindi na ako magpapakita sa timulang atrasan. Papayat ako ninong tulad mo. Kumain ka ninong ng maraming gulay. Wala akong premiere. Ayan, salamat sa patamsak ni Sisi Koy, Marites SG Channel. Oh. Kain muna tayo nito. Wala akong premiere. Nawalan sana ako ng gana mag-ano tawag dyan, mag-LS. Pero sabi ng pinsan ko, ate sayang, mag-LS ka na. Namumula na yung ano mo. Kaya imbis nang masakit talaga yung ano ko, katawan ko, nag-LS muna ako, namumula na eh. Pagsabay-sabayin ko naman yan guys, premiere at saka LS. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan guys, naririnig nyo ako. Wala akong headset. Andun ako sa premiere mo, waiting, tinignan ko bukas pa pala yun. Ayan, si Marites excited naman itong mag-premiere ako eh. Kasi wala kaming wifi ngayon, kaya maulan kasi kanina. Kaya inurong ko na, sinabi ko doon na wala akong premiere. Yun pala mayroon naman. Babatukan ako nito ni Ninong. Buti na lang mabait yung tao eh. Nag-shower kasi ako, sabi ko nag-video lang ako. Loading ka na dito sa akin. Bakit loading? Ayan guys, maraming salamat sa inyong lahat, sa timulang atrasan. Ayaw ko na sanang magpakita sa inyo kasi hindi pa ako nakarenew sa lahat. Dami ko pang hindi na memberan, nagsisi tuloy ako guys. Kasi, siyempre marami din akong team, doon ako nag-member. Dapat pala sa timulang atrasan ko na lang yun pinag-member lahat. Kasi, magulo. Kinain yung Gcash ng kapatid ko, sinisisi tuloy ako ng kapatid ko. Malakas naman boses mo. Medyo mahina nga yan kasi tulog na yung
lolo namin dito. Buti na lang malakas. Minsan loko din yung cellphone na gamit ko eh. Ayun guys, hanggang alas 10 lang naman ako kasi papatayin ni Donya yung ni Donya yung connection. Pag nag-play pala ako sa mga member ko guys, so kahit hindi member, yung hindi ko napuntahan, hindi na ako mag-screenshot, no? Doon na lang ako mag-comment sa mga video nyo. Sige lang po, Cecil Arnie, wait, baka may next na. Sige, mag-premiere, mag-ano na kayo, punta na kayo doon, okay lang. Pag isang oras ko kasi, yan ko na to. Mag-end na din ako mamaya-maya konti. Mayroon na nga magpi-premiere, sino kaya yun? Si Adams Vlog ba? 10 PM siya eh. Si Marites SD channel, hindi pa ako sa'yo naka-member, no? Ayan, Winterland, si Sikoy. Salamat sa tamsak, sa tusok. Sana all nakatusok. Chinese New Year na guys, busy na talaga, no? Ihilang yung pahinga ko. Ihilang yung pahinga pag umaga, hapon. 3 lang kami, nabubulukan kami ng pagkain dito. 14 na tusok, ayan. Maraming salamat. Winterland, Sisikoy. Pag ako nag-ano sa inyo, nag-play, doon na lang ako sa mga video na nagko-comment, ha. Kasi karamihan nyo kasi hindi ko na makayang i-screenshot. 2 na lang yung CP ko. Di na maka-premiere. Oo nga eh. Talagang busy na. Love you host, laban lang. Maraming salamat sa inyo. Alam nyo guys, kahit na masakit talaga yung likod ko kanina. Sabi ng pinsan ko, ate mag-LS ka muna kasi namumula ka na. Nagbisita kasi siya. Alam niya yung ko, pinatingnan ko kasi. Natakot naman ako guys, no? Sayang naman. Kunti na lang kasi ko na yung $100. Mga 25 na lang siguro. Ang tagal nga eh. Pero wala pa akong pin, no? Wala pa. Binerify ng kapatid ko, wala pa daw. Hindi na sana ako mag-YT guys. Naiya na talaga ako sa Timula Katarasan. Yung iba hindi ko pa na-memberan, no? Hindi pa ako naka-renew sa iba. Sa labas kasi guys, marami din ako na-memberan. So, nagbablabla kami ng aking kapatid. Kasi nagkikigamit lang ako ng Gcash. Kaya sabi ko, ay laban lang oh. Simulan ko na to. Wala guys, wala magandang i-premiere dito lang sa loob. Hindi naman ako nakakalabas. Kahit yung pag-ano ng karne, yung pagbalot, yun na. Ayan si Elos Eats Tamsakdan. Maraming salamat. Ayan, may jacket ka na po, Sir Elos Eats. Yung pangalan niya. Hello, hello. Maraming salamat po sa tamsak, sa tusok. Type lang po yung pangalan ko GM para mababa yung bahay nyo guys. At baka naman pwedeng matamsakan yung aking premiere dyan. Kanina pa tayo dito, no? Ayan, may jacket ka na po. Celos Eats. Maraming salamat po. Ayan.
po yung GM. Ayan, Sir Manny, Tamsakos, Jim Vlog, harang pa. Maraming salamat sa iyo, Sir Manny. Ayan. Lovely XXX3. Sino kaya yan? Kanino ba si Lovely? Lovely Triple X. Dax. Sir Manny, kumusta? Nakuha mo na ba yung pin mo? Ayan. Type lang po yung GM. Ayan, guys. Para mabisita ko po yung bahay nyo. Iba yung napindot ko na puntahan. Sino ba yun? Ayan, Silos, it's 1,050 na yung banana niya. Wow! Thank you so much sa pagpunta mo, Sir Silos Eats. Ayan. Thank you talaga, no? Bakit Tagalog ka kanina, tusok? Tamsaktan. Ayan. Thank you. May 7 million tayo dyan, guys. I need WH who want to run playlist. Okay, I will try to give you, Silos Eats. How many hours you want, la? How many hours? Ayan, jaketan kita, Lovely. Ayan, may jacket ka na po, Ma'am Lovely. Sorry naman, di ko nakita. Apat na yung mata ko, no? Sorry. Hello, Lovely Dextream. Ayan. Thank you. Ayan, sa pag-ano mo, Silos Eats. I have 2 minutes trying to get it done. Wow, thank you. Dudugo yung ilong ko nito. Okay, wait. I will try. Wait. I have Premiere app. You can write message there in my Premiere. Silos Eats. Dudugo yung ilong ko. Silos Eats. Magbakas ka lang po doon. Hindi ako makapag-English na marinig ako ng amo ko. Tayo ko na lang.
Mami Susan, maraming salamat sa patamsak sa paharang pala. Harang-harang. Mami, dudugo yung ilong ko dyan. May bisita ko na foreigner. Maintindihan pa naman ako talaga naman. Hindi pa siguro siya umalis. Maraming salamat sa Jalab Channel. Harang. Ayan, Mami, si Kwan. Si Silots Eats. Ayan. Thank you. Ayan, nandyan siya. May bisita akong foreigner. Saan ko ba yan ng kadikitan? Agay. Ayan, mag-type lang po ng GM po para mababa yung mga bahay-bahay natin dyan. So let's see, type GM. I will give you banana. I will try to give banana. Maintindihan talaga ako nito ng amo ko. Agoy. Natatawa ko sa sarili ko, Mami. Yan siya ng bikulanan ko para hindi mangulit. Matuloy yung nawala, no? Ayan. Bakit hindi binaba ni Nightbot yung bahay niya? Ayan. Wow. Lot of food, no? Done already. Tulog na yung amo ko, wala nang ingay-ingay. Madali na ako, Maming, mag-out mga 10:15, ganun. Baka batukan ako ng amo ko nito. Maraming salamat sa iyo, Mami.
Kanina to, nag-ano lang ako doon. Nagkari-hari na magtamsak sa'yo. Tapos lumayas na ako. Anak mo yan, mami, si ano? Si Wendell. May corona. Nag-Miss Universe na ba yan? Nag-Miss Miss Universe. Nagsali siya sa mga Miss, ano? Or pig yan, ganyan. Ang ganda ng corona niya, ah. Dudugo yung ilong ko dyan sa bisita ko na isa dyan. Walang premiere, mami, si ano? Si Cherry. Hindi na ako nakadalaw sa mga premiere. Nagka-busy-busy na talaga, mami. Ihi na lang yung pahinga. New Year na nila. Hinihintay ko lang, mami, mag-isang oras. Papatayin naman ni Donya yung ano. Mamaya-maya papatayin na naman niya yan. Hindi ako maka-upload, sayang. Umalis na siguro sa foreigner. Ayan, nag-isang oras na din ako, mami, sa wakas. Bababa muna ako. Wala pala akong tubig. Sayang. Dito lang ako, guys, nakain. Ayaw ko magpakita na kumakain.
Maraming salamat sa iyo, Sir Manny, sa pabidyo mo. Lumalamon ako eh. Mamaya-maya kunti magpaalam na rin ako. Harang 5 minutes, ayan. Crescendo Davao. Crescendo Davao. Ayan, maraming salamat sa iyo, Crescendo Davao, sa paharang ng iyong 5 minutes. Crescendo. Harang is live. Thank you sa paharang. Yes. Oh, okay. So we get quiet. Welcome home. Ayan. Lumalamon lang si host. At nagugutom.